Kumusta mga kanaisi? Welcome back sa ating YouTube channel, FilipiNoisy. So ngayong araw, another update naman tayo about politika ng ating bansa. So ang video to is mula naman kay Boss Balita TV. So supportahan nyo yan. So yun, meron itong pamagat na wala ng botohan. Grabe, ESCUDERO nagulat. Pinalit na si Sotto, tanggal na sa pwesto, kakapasok lang. So yan yung panonorin natin ngayon para bibigyan natin to ng reaction. So ang video to is mula kay Boss Balita TV, so supportahan nyo yan. Also kung trip nyo ng mga ganitong reaction video may kasama kayo manood, huwag nyo na rin kalimutang supportahan yung YouTube channel natin, FilipiNoisy. So mga kanoisy, hindi na natin ito patatagalin pa, simulan na natin baka agkawin pa ng China. Again, babagat ng video ito, wala nang botohan. Grabe, ESCUDERO nagulat, pinalit na si Sotto, tanggal na sa pwesto, KAKAPASOK lang. So again, Boss Balita TV, FilipiNoisy, like, comment, share, subscribe, start. Nagulat na balita. Grabe, Senate President Francis Cheese Escudero ginulat, tinanggal na sa pwesto. Nagulat sa Senado na pahiya, pinalit na si Sotto. Ayon sa nakalap nating impormasyon, mismo si Senator Zubiri nagsalita na traidor daw si Escudero. Alisin na daw dapat si Cheese sa botohan, wala na daw dapat siya sa... Totoo ba yun? Totoo ba na sinabi mismo na traidor? So yan yung malalaman natin sa video to, no? So tuloy. Boto. Grabe, si Senate President Francis Cheese Escudero, tinanggal na sa pwesto. Nagulat sa Senado na pahiya, pinalit na si Sotto. Tara panoorin natin. Senators are saying that SP Cheese has more than 13 senators supporting him para sa Senate presidency. Your comment, sir, do you get the same information at do you think may chance pa ito mabago before the opening ng session sa July 28? Eh di wow. Congratulations. Pagka ganun. Grabe yung ediwa, ang bigat nun na. Mahalata mo talaga na parang, grabe, ano yan, bakit, ang laki niyan, ang laki ng bilang na yan, di ba? Deserving na yan. Parang ganun eh. Man, we're not actively campaigning for leadership position. No? Ako, I'm not actively campaigning. Of course, I'm supporting Senator Tito Sotto. And I worked with him. I was his majority floor leader for 4.5 years. I was a loyal majority floor leader to him, I would think. No? Up to this I was a loyal. Ganyan dapat. day, ang akin lang kasi, let me speak about Senator Sotto. So, ang nagugustuhan ko kay Senator Sotto, naniniwala siya sa consensus building, katulad ng ginawa ko for my 2 years as Senate President. Nagko-caucus po tayo. Hindi po siya diktador na kung saan sasabihin niya, itong gagawin natin. Kung ayaw nyo, di pagdebati. Nako, hindi daw sa diktador. So, sino ba yung mga Senate President na yan na parang may pagka-diktador? 'Di ba? Na parang kung umusta, parang parating sila yung masusunod eh. Kulang na lang baguhin yung sinabi sa Constitution eh. Sino ba yan? Natin sa plenaryo. Hindi, ang style po ni Senator Sotto, pasok muna tayo sa loob, mag-debate muna tayo doon so that we don't show very divisive Senate, then we come up with a consensus. And those who do not agree with the consensus can do the vote. No, there will be a vote or an action, a motion on the floor. And yet, Grabe, ang ganda pala talaga ng ng style ni Sotto Sayang. Actually, nung si Tito Sotto pa yung Senate President, parang I think hindi pa yata tayo active masyado doon sa politika, Pero di natin siya naabutan na gumaganon. Sayang. Gusto ko sana makita Kaso yun nga lang, medyo parang lamang si ngayon, si Escudero. Ewan ko kung dahil ba yan sa sa suporta or may something sa mga Dutertes, di ba? I don't know. ng kagustuhan ko sa kanya. So there's always consensus, there's always a caucus. Para at least alam natin yung direksyon ng Senado, ng linggong yan, or for any issue, very important issues that crop up under the Senate floor. So, with that said, mas gusto ko po ang leadership style ni Senator Tito Sotto. And, sampal yun. Kahit tayo naman, parang gusto natin yung leadership ni Tito Sotto. Kasi kita nyo naman yung impeachment na yan. Sana matagal lang tapos yan Pero yun nga, wala na magagawa. Iba yung may hawak ngayon And I learned a lot from him. I learned a lot also from Senator Ed Angara, who was my boss before when I entered in 2007. He mentored me. He was also a former Senate President. Diba? So, yan ang turo nila sa akin. Nung kasama ko yung mga statesmen at the time, Senator Joker Arroyo, Senator Medium Defensor Santiago, Senator Juan Ponce Enrile, of course, Senator Frank Drilon. Pag nakikita ko yung leadership style nila, napakaganda I mean, it's discussion-based and also consensus-based, but at the same time, there's no discussion-based and concession-based. So yung isa ba dyan, hindi ba ano ba yung basihan niya? act to suppress your ideas. No, you can bring out your ideas, but at every turn, at every corner of the decision-making process,
the integrity of the Senate is always protected. Wow. The name of the Senate is always protected as an institution. Yan ang Nako. maganda. Bakit sa ngayon ba hindi na ba protected? Do wala namang sinasabi dito, no? Pero wala lang. Nagtatanong lang naman. Di ba? Kasi yun, ewan ko sa leadership nga ngayon, bakit may something talaga na parang pati yung taong bayan, parang hindi sila, hindi sila satisfied talaga. Taong bayan pa yung kikwestiyonin na kesyo, kayo yung nagmamadali. Sobrang tagal na ng impeachment na yan, Kung tutusin nga, parang dinidelay or nadidelay na nga yan ng sobra, tapos sasabihan ba yung taong bayan na atat or nagmamadali. Anak ng tokwa. Alam nga naman yung impeachment na yan, tatakbuhin pa natin ng 10 years yan. Di ba? Dapat madaliin talaga yan. Ubus na yung pera di ba? Hindi pwedeng, bahala na. Basta gagawin natin to. Bahala na, magalit yung taong bayan sa atin. Hindi pwede. But some of your colleagues are Diyos saying ko, na mas maganda daw yung open discussion, mas Yeah, okay lang. transparent. Nakikita doon ng public paano pinagtatalunan yung... That's fine. They can do open discussions. Sabi na ibang colleagues ko, mas maganda, doon kami mag-away-away sa floor. Tingnan nila na yun. 4 kaming veterano dyan. Sige nga, makipagdebate kami sa kanila. Kids, gloves off with me. I'm no longer interested in position. I'm no longer interested in prestige. I'm no longer interested in power. I'm only interested in the image of the Senate and how we can leave the Senate behind as a still trusted institution of this country. Yun. And to be able to do that, Maganda din yun. I think sampal yun sa mga senador na mga hardcore sa mga sinusuporta nila, like anak ng toko. Akala mo naman talaga yung mga sinusuporta nila, yung bumoto sa kanila, taong bayan naman. And then yun nga, regardless kung ibinoto ka ng taong bayan or hindi, as long as nasa posisyon ka, obligasyon mo na pagsilbihan yung taong bayan at yung bansang Pilipinas. Di ba kasi tumakbo ka sa posisyon na yan Naka-stay lang naman yung posisyon na yan. Ikaw mismo yung lumapit sa posisyon na yan. Hindi naman yung posisyon yung lumapit sa'yo. Ikaw yung nag-apply, ikaw yung nagpaboto, ikaw yung tumakbo, di ba? Tapos ngayon, gaganyanin nyo kami, anak ng toko. Kikwestiyonin nyo pa yung taong bayan na kesyo minamadali or whatsoever. we have to Very bad. show transparency. Diba? We have to show transparency. We have to show, for example, sa budget, we now have to show transparency. I'm glad nandyan si Senator Ping Lacson. Ayan ang unang sususihin niya, isa-isa. Talagang makikita natin na yun. Diba? Sabi nila, mawawalan ka ng committee. Bahala na, wala na akong committee. I've been in public service for almost 25 years now. I've been in the minority when I started my first term in Congress as a spice boy. Ako pala yung spice boy, iba tinutuloy ng spice boy, bright boy yun hindi spice boy yan. Ako lang yung spice boy sa Senado na lumaban, with due respect to some of my colleagues na natamaan nun, na lumaban sa Majority. makapangyarihan nung araw na yun to get Yun. the 77 signatures for an impeachment of then President Joseph Ejercito Estrada. I've been a member of the majority. Yan din kasi yung problema sa mga politiko natin Sobrang takot na takot sila. 'Di ba? Na mauga yung posisyon nila or yung kapangyarihan na hinahawakan nila. Kaya yung iba, harap-harapan, bumabalimbing, 'di ba? Kahit na ipag-anuhan siguro ng taong bayan niya na balimbing ka or whatsoever, wala nang pake as long as nandyan sila sa posisyon na yan. 'Di ba? Ewan ko kung greediness bang tawag dyan or pakapalan na lang talaga ng mukha, I've also been a majority leader for 3 terms and I've also become the Senate President. So, for me, committee, okay na yun. Sa inyo na yung mga committees, wala ako dyan. Ang tinitignan ko na lang na yun, ang integridad ng Senado bilang institusyon. And let me say this, ang sakit ng aking dibdib nung isang Yun. araw, napakinggan ko under a news program in the afternoon on my way home. Pinag-uusapan nila itong issue ng impeachment. Sikat na announcer po ito. Hala. Sa hapon. Di ko lang babang Sino ba yan? Sikat na announcer. Isa lang yung kilala ko Or I think marami naman siguro. Pero si Ted Filon ba yan? Correct me if I'm wrong lang So sino ba? Sino ba yung pinapatungkulan dito ni ano? Sana may mag-comment. Tingnan natin mamaya. Station. Mamaya. Ang sabi niya, hindi na lang kasi. Ang sabi kasi niya, kung ayaw ng mga senador, di mas mabuti pang buwagin na yan, Senado. So I said, God damn it, that is exactly what we don't want to hear bilang senador, na walang saysay ang Senado. Na wala na tayong saysay. Bakit pa? Mas magulo pa nga kayo daw. Sabi, sa simbahan kapon, ano ba nangyari sa inyo? Mas magulo pa kayo sa House. Yan ang dating natin dito na yun. Actually, sad to say, pero
yun nga, parang nagiging ganyan na nga yung Senado natin, ano. Though, hindi naman talaga sa nilalahat natin, yung mga senador natin na parang hindi na nila inaano yung posisyon nila, wala na sa paki sa taong bayan, though hindi naman natin nilalahat talaga. Pero, yun nga, sobrang linaw na yun yung pinaparamdam nila sa atin, di ba? Like, like harap-harapan talaga, di ba? Harap-harapan nila kung pagsilbihan yung ano nila, pagsilbihan nila yung tawag dyan, yung mga leader nila or puon nila or sa kung naasan man sila. Di ba? Yun yung nakakalungkot talaga. Yung iba nakikipag-debate pa. Like kita nyo naman yung ginawa ni Senator Bato. Diba? Like harap-harapang pinadismiss yung impeachment ng ganun-ganun lang. Bakit pinapadismiss ni Senator Bato? Hindi niya naman pinapadismiss yun na dahil sobrang hina ng ebidensya eh. Pinapadismiss niya yun kasi close sila or malapit siya kay BP Sara, which is yun yung i-impeach. Diba? So, yan yung nakakalungkot. Nagiging hati na eh. Taong bayan din kasi binoboto, Robin, sino yung mga artista, kuno, ganyan. So, I've never heard that in my almost 25 years in public service. You know, for every legislator, ang pangarap nila maging senador. Parang judge yan eh. Parang judge, gusto mo maging Supreme Court. Associate Justice. Abogado ka, gusto mo maging Associate Justice of the Supreme Court. Yan ang gusto nila. Dahil nakikita nila yung integridad ng Supreme Court. This is the policy-making body, the conscience of the nation, di ba? So, the Senate has always been, as I've said, the last bastion of our country, last bastion of democracy for our country. So, parang pag wala na silang pag-asa sa executive, wala na rin silang pag-asa dito sa lower house, akyat tayo sa Senado kasi papakinggan tayo ng senador because we are a mandate of national scope, national in scope, di ba? It's not only local, but it's national in scope. Kaya pag sinasabi nalang buwagin na yung Senado, wala nang saysay yung Senado, napakasakit para sa akin because in my 2 years as Senate President, yan ang inalagaan ko. Kaya inaway ko nga yung People's Initiative. Katakot-takot ang black propaganda sa akin. Di na ako nakatulog. Pag-check up ko, yung aking blood works, pula lahat. Pula lahat. Talagang magna cum laude ako pagdating sa mga resulta ng aking blood test. Dahil nga sa dinidibdib ko nga yung pangyayaring iyon. And So kayo ba nanghihinayang ba kayo na hindi na si Zubiri, Senator Zubiri yung Senate President, or nanghihinayang ba kayo sa posisyon na binitawan niya or whatsoever? Comment down below. Let me know in the comment section, or satisfied ba kayo sa panunungkulan niya sa senator? So sana tumakbo siya ulit soon. of course, we all know, kung natuloy po yung People's Initiative na yan, that fake People's Initiative, then naging inutil ang Senado at makawalan ng Senado na yan. Who would have been a unicameral Congress or a parliamentary system ng namumuno, iilan lamang mga makapangyarihan. Kaya, at that time, when we defeated the fake initiative, People's Initiative, nagpa-SWS at Pulse Asia kami, the Senate was one of its highest ratings. Almost 78% approval rating ng Senate. And then, even my approval rating at the time, which is normally middle ground lang, mataas sa over 60+% yung aking approval rating at that time. Net satisfaction rating. So, dahil tuwan-tuwa yung tao na pinaglaban natin yung institusyon as the last bastion of democracy. Now, I don't know what's going on. No, I really don't know what's going on. So if you ask me, and let me repeat what I said, I'm not satisfied with the leadership of the Senate, with due respect to the Senate President. Maybe there could be improvements to be made to how we're handling the Senate. Right? It's not a matter of position. It's not a matter of committee. Naawa nga ako. RG. Okay, RG. Parang naano siya doon eh. Like, sobrang seryoso niya rin talaga parang. Because remanding is just trying to get an answer from them on the issue on constitutionality. You have to remember that I came out on the floor and I said that as far as I'm concerned, hanggang 19th Congress lang ito. Hindi lalabas to ng 20th Congress. Kailangan gawin ulit. That was my position. Now, yeah, because just like legislation, just like committee resolutions and committee reports, at the end of the Congress, tapos na yan. That's my personal position. That's not my legal position. That's my personal position. Whether that is right or not, it's like Tolentino, Senator Tolentino, the majority floor leader, that was his position. So, no, but I'm also in favor of following the process. Do you understand? I would not have dismissed it outright. Alam yung remanding na yan, sa totoo lang, ang balita sa akin, hindi naman remanding ang pinag-usapan ng dismissal yun. Kaya nag-away nga. Diba? Alam niya rin, nagigets niya rin. Diba? Na from dismissal. Pero for me naman, ewan ko kung magkaparehas tayo ng tingin dyan, ano. Pero para sa akin talaga, aware na yung ibang senador ng Duterte dyan na yung dismissal na yan is malabo.
'Di ba? Kasi, bakit mo i-dismiss, 'di ba? Ano ka, siniswerte, ganun-ganun lang. Pero, yun nga, siguro yung naging nila, part ng plan nila, sige, reprimand na lang natin. But still, susubukan natin yung dismissal para lumabas siya na, sige, saan kayo? Sa dismissal or sa ibabalik namin? Or reprimand whatsoever. Diba? So, syempre, ikaw sa taong bayan, natitrick ngayon yung utak mo na parang, ay, sige, mas okay na yung ibalik. Pero supposed to be sana or dapat sana walang pagbabalik na mangyayari. Isipin nyo, hindi nila sinabi yung dismissal. Diretso na sila sabi na i-reprimand or ibabalik dun sa house. Di ba? Parang questionable yun. Na parang, uy, anak ng tokwa, bakit ibabalik? Nandito na yan Di ba? Lilitaw sila na parang may prinoprotektahan talaga sila. Di ba? So, ewan ko kung napansin nyo rin yan or mag-agree kayo sa akin. Pero parang ganun yung dating ba? Yan lang naman. But, Si Sen Joel at si Sen Robin. Dahil nabibinig ko si Sen Robin, nabibinig ko, napakinggan ko. Hindi, wala sa usapan yan Di ba? So, wala sa usapan. So, ibig sabihin, may iba. Siguro may pinag-usapan sila. Alam nyo naman, ako tsaka si Senator Lawrence tsaka si Senator Binay, kami po ay grupong slap soil. Ano yung slap soil? Di ba? Kampas lupa. At pagkatapos nga naging na kami, dead hungry. Di ba? Patay gutom. Kaya wala, out of the loop kami. So, Yun ang usapan. well, I don't know. That was the chismis. Then, of course, and that's why there was a tension there because the group of Senator Bato really was pushing for dismissal. Now, if you ask, the group of Senator Bato. Di ba? Medyo nakakaano yung part na yun. Kasi, yun nga, landaran talaga yung pagiging supporter nila sa isang malakas, di ba, or tanyag na politiko ng bansa, which is yun nga, mga Duterte. as I mentioned earlier, as a member of then the Spice Boys in the 11th Congress, we were the ones who gathered the signatures of the impeachment of then President Estrada. We gave it then we were able to convince then Speaker of the House, Manuel Villar, to read it during the prayer. Kasi alam namin, magkakagulo because they still had the majority of members that were against the impeachment of the former president. So, nangyari dun, bakbakan, di ba, dinala sa Senado. What did the Senate do? The Senate could have dismissed it at the time and say that was not the proper procedure because there was no motion made on the floor. You read it as a prayer. But did the Senate dismiss it? No, they did not. They heard it. My point is, it's not a... They heard it. Diba? So, kahit na harap-harapan sila na supporter talaga, parang mapipuwersa talaga sila. Kaya kung napapansin nyo parang tila ayaw na nilang pasimulan yung impeachment kasi natatakot sila na baka mag-end up siya na mapipilitan yung ibang mga diehard Duterte senators na iboto na ipa-impeach si BP Sara kasi sa linaw ng ebidensya. Kasi kung sobrang linaw ng ebidensya, baka makita na lang natin na boboto dyan is si Bato, si Robin Padilla, at sino pa yung mga diehard na senators. Di ba? Pero yung iba na parang medyo namamangka sa dalawang ilog, mapipilitan sila na i-impeach si BP Sara if ever. Di ba? My personal opinion if she is guilty or not, the Vice President. Kasi ako, alam mo naman, taga Mindanao ako. Yung tatay ko hindi pumirma sa impeachment as former congressman. Ooh. And we became heroes for it in Bukidnon. Talagang sa Bukidnon, 99% ng tao dun pro Sara. So ang punto ko Grabe, no? it's not about my personal anymore. It's not about my personal opinion or my personal vote on the matter or my personal feeling if she's guilty or not. It is the procedure that must be followed. There is precedence. We've had in this constitution, if I'm not mistaken, since 1987, only two successful impeachments. The third kasi, nag-resign siya. Nag-resign si Merceditas Gutierrez. On these two, it was acted upon by the Senate. So, I'm sorry, wala naman nakalagay sa constitution, nakalagay doon forthwith, di ba? Hindi naman nakalagay doon forthwith unless Ito na yung usaping forthwith kasi iba yung iba yung opinion ni Senate President ESCUDERO dito, iba din kay Tito Sotto. So tingnan natin kung ano yung opinion naman ng former Senate President pa rin. dismissed by the Senate before actual trial. Wala dun sa Constitution. So I don't know. I'm not a lawyer, as you all know, but in my lengthy member as a legislator who has seen both of these impeachment exercises, I think we have to follow through. And then we do a vote. Huwag na kayo matakot. Kung pro Sara kayo, di bumoto kayo. Against the impeachment, it's a political exercise. But the process has to proceed forward. It has to move forward. Bakit takot din sila
na, well, madali lang naman talaga para sa mga Duterte supporter or mga Duterte senator na iboto si BP Sara kapag ka sobrang diehard talaga sila. Ang kinakatakot kasi nila kapag ka natuloy kasi yung impeachment na yan, titingnan niya ng taong bayan na mas lumilitaw yung pagiging diehard nila over sa pagiging senador talaga nila. Diba? Kaya ayaw nilang pasimulan. So kita nyo naman, baka this coming July 28 or 30, kalimutan ko, baka hindi na naman sila hindi na naman sila hindi na naman nila itutuloy yung impeachment na yan. Magugulat na naman tayo kung ano-ano naman yung mga pinagsasabi. Diba? So now, that's my position. Kaya, I want to put that on record. No? Whether I'm pro Sara or not, I cannot, I have to listen to the evidence that will be presented by them. Of course, I have some biases. I think that it is a witch hunt because they want to remove her from public service para yung iba makaupo at yung iba ay mawawalan ng kandidato na kalaban pagdating sa halalan ng 2028. But I will set that aside. I'll set my bias aside because we have to follow the process. Yan ang proseso ng konstitusyon. It cannot be changed. If we violate that, then we violate our oath of office when we say that we will defend and protect the Constitution of the Republic of the Philippines. So, definitely, we have to do what is right here. Tama. Yes. Actually, yan lang naman din talaga yung gusto nating makita eh. Yung yung ipakita ng diehard or ng biased senador. Yung tama talaga. Like, for example, bias or diehard Duterte supporter, diehard Duterte senator sila. Dapat kung nakita or makikita nila yung ebidensya, iboboto talaga nila sa kung ano yung ebidensya. 'Di ba? Hindi yung si BP Sara malakas yan baka yari ako this coming 2028. 'Di ba? Kasi yan yung kinakatakot talaga natin may mga ganyan talaga ng mga senador na willing, 'di ba? Na ewan ko kung magbulag-bulagan ba yung tamang term. Willing silang gawin yan. Si Senator Amy nga, 'di ba? Harap-harapan niya ngang inano yung kapatid niya eh. Diba, nung eleksyon. Wala nga siyang paki. No, proceed that. Well, at least, let's invite the prosecutors. Tell them, ano ba yung ebidensya ng, alam mo sa simbahan, Sunday kasi kahapon, sa simbahan na yun lang ako nakakita ng mga 4 na pamilyang lumapit sa akin. Ano ba tinatago ninyo? Ano bang ginagawa ninyo dyan sa Senado? Nasisira yung integridad, nasisira ang pangalan ng ating Senado dahil sa wala tayong ginagawa. With due respect to my colleagues on both sides. Ang akin dyan, let's do what we are supposed to be doing under the Constitution. That's our constitutional mandate. And then we make a decision. Panindigan nyo yung decision nyo. Either to impeach or not to impeach, to acquit. So, yan na ang position ko dyan. Which is yun nga, sobrang hirap gawin. 'Di ba? Kasi yung ibang senador talaga dyan, makikipagdaragan talaga yan na hindi matuloy yung impeachment na yan. So sad. Arjun, meron ka pa ba? Okay na. Okay, before Dindo, Camille, Mayan, and Daniel. Sir, going back dun sa Senate leadership, mag-e-effort ka pa ba para makakuha ng support for Tito Sotto or tanggap nyo na po na kayong posibleng maging minority pag nag-open ang 20th Congress? Yun. I have a lot of privileged information. Yung mga kumakausap na sa akin na ganito, hindi magandang pakinggan. Kaya hindi ko na lang babanggitin. Why are the reasons why they don't want Tito Sen? Why they don't want Ping Lacson? Masyadong stricto, masyadong kaya mahirap nang magsalita kasi ayaw ko naman maipit yung mga nagkwento sa akin ito. It's more of accommodation. I think many of them were given the best committees that the Senate can be offered. Obviously, our selling point with our group is to be able to repair the image of the Senate, and therefore we want to make it more transparent, especially dealing with the budget. We want to give the committees to those who are rightfully deserving because of their qualifications. Maybe it's not saleable. It's not saleable to the members of this new 20th Congress. Tanggap namin. Ako gusto ko, we'll start. Tama naman. Wag na lang ipilit, Wag na lang ipilit din yung iba. Yung iba kasi parang, pinapatakbo lang or gusto lang nila na ikaw dapat maging Senate President kasi, against ka dito or whatsoever. Diba? Dapat, okay lang naman talaga na maging against talaga sila. For example, yung naging Senate President is, talaga siya, nasa kabilang side talaga siya.
okay lang naman yung ganyan, pero sana wag dumating sa punto, di ba? Na kahit harap-harapan na, di ba? Like for example, yung sa fourth tweet na yan, na harap-harapan na yan, na yun yung meaning, pero pilit mong babaguhin, pilit mong iibahin, di ba? Like makikipagmatigasan ka rin talaga, questionin mo pa yung taong bayan na gano'n, bakit minamadali? Yun nga yung pagkakaintindi, di ba? Di ba? Yun nga yung pagkakaintindi. Ay, nako. started my career as a minority member. I will end my career as a member of the minority. Okay sa akin yun. And then yung group nyo tinatawag na conscience blocks. So sabi ni Senator Ping, tinatawag yung conscience block. I call it veterans block. Kasi, to be honest, we don't have naman the monopoly of conscience. Di ba? I have members like Congressman Marcoleta or Senator Marcoleta. May conscience din naman yun. So ayoko naman, ano, di ba? Ayoko naman sabihin na kami meron sila, wala. Parang Spice Boys yan eh, di ba? Yung kalaban namin nun, Bright Boys. Eh sabi namin, di naman kami nagpapanggap na bright. Spicy lang. O, banghang lang. So ako, I'd rather be known as a veterans block. And because we've seen it all, we've seen how the Senate at once upon a time was its, of course, peak to. Yan din yung yan din yung isa sa yung mga supporter din kasi kapag nakikita nila na nagdi-disagree yung isang tao sa puon nila or sa mga idolo nila. Nagagalit talaga sila, like dinadarag din talaga nila, like ginajudge talaga nila yung buong pagkatao without yung hindi man lang nila inuusisa, di ba, na uy, may point din pala itong sinasabi ng taong to, di ba? Like wala, mas pipiliin talaga nila na maging close-minded. Mostly sa mga ganyan is yung mga DDS, galit na galit tuloy. Performance in terms of trust rating with all our kababayans, sana we can bring it back to that level. Okay, Dindo muna. Alam mo, naawa nga ako kay Senator Risa. Naawa talaga ako sa kanya. Alam mo, kampanya na kampanya sa para sa kanya mga kandidato. Tapos sabi niya, gagawa siya ng sarili niyang block, na independent block. And ngayon, mag-isa na lang siya. Oh, nasa Kaya I heard na mag-isa na lang siya. I cannot confirm nor deny this. But, willing niyong i-adapt, sir? of course, she's most welcome to join us. Although, we have a diversion. Pero kudos pa rin talaga kay Senator Risa Hontiveros kasi up until now talaga or mula pa dati nung era pa ng mga Duterte is hinarap niya talaga para wala talagang kinakatakutan. Like Antonio Trillanes din, ganun din. 'Di ba? Na kahit ma-at stake yung buhay nila. Come on, 'di ba? Dadaragin ko din talaga kayo. Virgin, I'd say, position on some issues. Kasi of course she's more on the left side, we're more on the conservative side. Many of you know I'm a conservative politician. So, but when it comes to transparency, sama-sama kami. Di ba? When it comes to abuse of authority, dapat sama-sama kami na tumayo. We welcome her to join us. We'll adopt her even if she doesn't want to be adopted. So 5 ang minority. Well, no, I don't want to answer for her. Ang sa apat lang kami, handa na po kami sa pagiging minority. Okay, Dindo. Sir, nabanggit yung leadership style. Kay SP Cheese ba, hindi ka satisfied, especially sa pag-handle ng impeachment case? Hindi ka ba siya believe sa style ng leadership? Hindi lang yan marami pang issues eh. Ako, katulad yan, yung sa budget, para kaya pa ako nag-vice chair. Diba? Tinanong nila ako, gusto ko mag-vice chair doon sa budget ng 2025. So, I said, okay, I'll volunteer kasi para naman, wala naman akong committee. Diba? May committee ako, Economic Affairs, wala naman akong ginagawa. What? Pass. Alam niyo naman, gusto ko magtrabaho. So, hinandle ko yung sa DOST, Department of Science and Technology. Tuntua ako, nabigyan ko sila ng 1 billion additional budget, 1.4 billion, 1.3 billion. Pati PSI, Philippine Science High School, campus na bago, ang ganda, nalagay na namin sa budget. Ba't nawawala? Nawawala ba? Pagdating sa BICAM, tinanggal lahat. Nabawasan pa. Yung iya ako, kaya di ba nakita mo yung speech ko sa floor, doon sa picture taking sa BICAM, di ko nga pinirmahan natin. I walked out of the BICAM. Because I was so upset on the handling of the budget. Apparently, I'm not the only one. Across the board, all the amendments given to all the departments, tinanggal, dilampsam, kung anong ginamit dun sa pera na yan, di ko na alam. Diba? So, now, we get a budget that education is only number 2 in priority, which is it's a constitutional violation, by the way, which is still being heard in the halls of the Supreme Court. So, if you ask me, that budget was the worst budget I've ever seen in my 25 years of public service. I mean, we all, as leaders, I had 2 budgets during my time. Well, opinion niya rin yan. I will respect his opinion din. So, para siya sa buhay niya. Sinagot naman ni Sunny, yung mga kung saan pumunta yung pera, nadagdagan yung edukasyon, nadagdagan yung military. Diba? Klaro-klaro. Ito, puro DPWH lang nadagdagan eh. Diba? So, nabusog yung DP. Doon di meron ka pa? So, yun lang. Kaya, that was just one of them. So,
the handling of the impeachment is one. Of course, the budget's another, and the lack of transparency. For example, the Senate building, what is going to happen with the Senate building? Findings came out na wala naman, on track naman daw. We're spending a lot. Apat kasi na tower yun eh. Di ba? So, ano na yung pangyayari dyan? Di namin alam. Matutuloy ba yan? Will it become a white elephant? Sana nga yung yung mga politicians, sila, bita yung yung kaparusahan nila para wala magsipagtino din Kasi kung hindi talaga, like kita nyo naman kay VP Sara nga, like mahigit, 'di ba, kalahating bilyon yung pera na dekwat. Tapos ang gusto lang i-dismiss lang, 'di ba? Yung ipinupukol sa kanya, like yun. Ganyan pala sa bansa natin kapag malakas-lakas ka sa politika, lulusot ka kahit questionable yung pag-handle mo sa pera ng taong bayan. 'Di ba? So ewan ko lang kung taasan natin yan into bitay kung may tatakbo pa We're not told what's going to happen to them. Hindi ka na-update. No, there's no update whatsoever. Don't know what's going on. Among their side, yung kumakausap na sa akin doon, and I'll be honest about it, and I thank him for it, is Senator Alan Peter Cayetano. Senator Cayetano is the only one lumalapit sa amin. Nakausap kami, yung ano bang mga problema na pwede maayos. Kasi account chair siya, di ba? So, I have to thank Senator Cayetano. At least he reaches out to us. Me, Senator Lauren, and Nancy, who's now mayor of Makati. So, yes, I see that the leadership is lacking. We need some sort of, if not, then we're ready to be in the minority. Okay, may Ann Camille and then from Rappler. Sir, does it sadden you na kung sino pa yung mga veterano experience gaya ninyo? Ito na, Rappler. Hindi mag-lead sa 20th Congress. Rappler sa Kalam. Yeah, actually, it saddens me because, alam mo, yung chairmanship kasi na yun, parang binibigay sa mga not so qualified members of the Senate sa aking pananaw. At tapos yung mga super qualified, katulad ni Senator Lauren Legarda, ay binigay sa kanya, culture and arts na lang, na napakasipag naman ng tao. Sabi ko nga sa kanya, baka sa next Congress, hatiin na yan. Baka ikaw na si culture, ako na si arts. Committee on arts, siya culture. Kaya nga, ampas lupa na kami. Dead hungry, patay gutom na kami. So, paglaban na lang namin yung integridad ng Senado. So wala pang pag- Tama. So, yan lang naman mga kanoisis. So, kayo na masasabi nyo dito, comment down below. Tapos yun, pag-usapan natin yan sa comment section. So, again, ang video to is mula kay Boss Balita TV. So, supportahan nyo yan. Original video link in the description box below. Panoorin nyo rin, subscribe nyo rin. Tapos, syempre, bago nyo iwan yung YouTube channel natin, FilipiNoisy, don't forget to like, comment, share, subscribe. So, kita nyo naman yun para malinaw pa sa klaro yun. Diba? Na parang din talaga dito. Gusto din talagang sinusuportahan din pala ni Subiri si Senator Tito Sotto na maging Senate President, which is sayang dapat masubukan natin muli or kahit ngayon lang ba na yung sa impeachment lang, hindi ba, like ipakita lang din talaga natin na ipakita or sa ganun, makita din ni Senator ESCUDERO na ganito pala yung gagawin dapat ng Senate President. 'Di ba? Kasi sobrang labo kasi magkaiba talaga sila ng paniniwala Like okay lang sana kung magkaiba kayo ng paniniwala tapos hindi sa mga ganitong usapin ba na parang sobrang laki ng perang nawala, like sobrang questionable tapos ganyan lang. 'Di ba? Yun nga ang pinaka-hate ko lang naman din talaga sa sa case na to is parang yun nga, tayo pa taong bayan yung i-questionin, 'di ba? Or tayo pa yung sasabihan na kesyo nagmamadali or atat na atat. Like ba dapat? 'Di ba? Nawala na yung pera at lahat gusto pa nating patakbuhin yan ng 5 years, 10 years. Pwede namang aksyonan agad, 'di ba? Alam naman din natin yun nga, sabi ko nga sa inyo paulit-ulit na actually okay lang naman din talaga na tumagal or patagalin or hindi madaliin masyado kung hindi siya na magkakaroon ng transition sa 20th Congress. Kaso magkakaroon siya ng transition So anong ini-expect nyo? Tinatakot nyo pa yung taong bayan na kesyo ganyan. What if ng 20th Congress yan, hindi tanggapin, hindi ituloy or whatsoever? Malamang aalma talaga yung taong bayan. Kakabahan talaga. Ang matutuwa lang naman dyan is yung mga DDS lang. 'Di ba? Which is so sad. Kasi parang nababaliwala na. So, kita nyo naman yun.
malinaw pa sa klaro din naman yun. And then, kudos din pala kay Senator or dating Senate President Miguel Zubiri, So, din siya, harap-harapan niya talaga na inano dito na parang, mas gusto niya sana si Tito Sotto, mas gusto niya sana na pero yun, hindi talaga siya nagpatinag. And then, actually, ngayon ko lang nalaman yung about kay Estrada. 'Di ba na parang nangalap sila ng sobrang din nun, sobrang solid din nun. Ewan ko lang kung siya yung nag-handle sa impeachment na to, kung matutuloy ba to or hindi But anyways, yun lang. Kayo ano masasabi nyo dito? Comment down below. Tapos yun, pag-usapan natin yan sa comment section. So again, ang video to is mula kay Boss Balita TV. Supportahan nyo yan. Original video link in the description box below. Tapos syempre, bago nyo iwan yung YouTube channel natin again, FilipiNoisy, don't forget to like, comment, share, subscribe. So that's it. Thank you so much for watching. FilipiNoisy is out. Like, comment, share, subscribe. Ganyan pala.